Hello mga kaibigan, at ngayon aralan natin yung kanta na Jesus Salamat. Jesus Salamat sa G natin, yung sa babae na key, no? Okay? Jesus Salamat, O Diyos Salamat, nananatili kang tapat, binigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Sa lapit laot ng pag-ibig mo. Dandahanin natin na mas simple, no? Ito lang mga kaibigan. G. D mo na. Open mo na is D. Susalamat. G. B minor. Susalamat. Binigay mo ang lahat. Bagsakan, F sharp, D minor. Ay ko maghinga. Pwedeng ganito rin yung B minor, o ganito. Pwedeng na. Ito yung mas magandang gamitin, mas madali, no? Ito. Pero pag ikaw lang nagpi-play, ito. Pero pag kompleto kayo, mag B minor ka ganito. Sige. Solo mo na, kasi solo tayo, ito lang muna yung gamitin. Oh, sa lakit ng ng pag-ibig mo. Yan, pwede nyo ulit-ulitin, no, hanggang sa makuha nyo. Sa chorus na tayo. Dakila ka, G. F sharp, E minor ka. Bagsakan, D. Dakila si A minor, pag-ibig mo. Ulit-ulitin lang, no? Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Oh, so salamat, no? Yun lang po mga kaibigan. At kung nagustuhan niyo itong video na ito, please like, and kung pwede, share nyo sa mga kaibigan nyo na gusto mag-aral din ng gitara. Kasi maganda pag marunong kang mag-gitara para din na makatulong ka sa church, or like pag malungkot ka, pwede ka rin mag-play ng gitara. Ganun lang po mga kaibigan. So, pwede kayo mag-request kung ano yung kanta na ipo-play natin, or ano yung mga katanungan nyo about sa pag-gitara. I hope na magustuhan nyo rin yung video na katulad nito. God bless po!